Okay mga kaibigan, Janirel Casimero, sinuwerte lang. Okay, kung bakit ipapaliwanag po natin sa inyo mga kaibigan. Okay, syempre nga po nagdidiwang po ang uh, Kangkong Nation sa pagkapanalo po kanina ni Janirel Casimero. Okay, so isa isa-isahin po natin bakit ko po sasabihin sinuwerte lang siya. Una po sa lahat mga kaibigan, that was already predicted by yours truly and pausalud. We already stated last night na siya po ay may kakayahan lamang manalo the first three rounds kung matatamaan niya po ng sulido si Saul Sanchez. Mga kaibigan, pangalawa, nakita nyo naman yung lalim ng hinga kanina ni John di ba? <laughs> di ba? Alalim na ng hinga. O alam nyo yan, mga taga-boxing industry. Alam nyo na yan, di ba? Huwag na kayong magkaila. Ito naman mga kaibigan. Alam naman po natin, kayo Jason, ikaw tata, at kami lahat dito na mga dating mong kasama, alam naman natin yung taktika mo. golpe de gulat na ginawa mo din kay Uguni yung last mong kalaban. Pero si Uguni mga kaibigan, dumistan siya. Ang mali naman ni Saul Sanchez, nagstay siya inside the pocket. So may pagkakamali din po dito mga kaibigan si Saul Sanchez dahil uh, typical Mexican sasabay, no? hindi siya dumistan siya. Well, hindi ko naman na ano itatanggi no. Nagkausap kami ni Saul Sanchez, sabi ko sa kanya, they will try to knock you out the first three rounds. Sabi po ng kampo nila, we are aware of that. Mga kaibigan, yun po ang sabi nila. So akala naman namin, alam niya na na ita-try siyang inak out ni Jankel Casimero ng mga unang rounds. Kaya lang sumabay eh. Hindi namin alam kung bakit hindi siya dumistansya, hindi siya nag-step back. Pero again guys, typical Mexican style, sasabay at sasabay talaga yan. Um, you know, nakita nyo naman, no? staying inside, and uh, parang giving kasi meron a free hit no? para bakit sinabi suntukin mo ko yun lamang ang pagkakamali ni uh, uh, Saul Sanchez mga kaibigan pero kung yan po mga kaibigan ay alam ni Janrell natatagal, alam ni Janrell na may tibay, mag step back yan pupukpuk lang yan yung style niyang uh, golpi de gulat kung alam niya mga kaibigan na may chance na siyang tapusin yung kalaban niya the first round yun lang yun, he just got lucky pero kung tatanungin po natin kung meron pa ba siyang mga chance dito sa mga delikad na, na dekalidad na fighter, wala na unang-una sa lahat. He is actually suspended by the JBC, Japanese Boxing Commission. Hindi po natin pa alam wala pang detalye kung gaano katagal. Kagaya po nung nangyari kay uh, Luis Neri. Pero mga kaibigan, kung sa Japan hindi na siya makakalaban, sa US po revoke ang kanyang US visa, saan po siya lalaban? Hindi ho yung pa po plus, bago po yung laban kanina, nagsalita na po si Masayuki ito mga kaibigan na he is uh, fed up with John Gael Casimero. He cannot take the unprofessionalism ni Casimero at ng kanyang team. At uh, nagalit pa siya dun sa yata sa uh, umaaktong manager niya na galing sa US mga kaibigan. So, what is next for him? Again, yung mga nagsasabi po, ginagamit na naman yung mga talo ni ni Marlon Tapales, ni Astrolabe, ni Jerwin ng Kahas. Come to think of it, mga kaibigan, ikumpara eh, nyo naman yung pong mga level of opponents nitong mga nabanggit ko. Kaysa sa level of opponent ni Casimero na pang tune-up lang. And that's how it's supposed to be kahit yung uh, last fight niya, yung Uguni. Ganyan mo lang dapat uh, i-dispatch siya ang tune-up. Tama ba ako? Kahit, tama ba? oh, di ba? Bakit? Tune-up. Tune-up. Ang layo niyan sa unification. tapalis versus Inoue. Norway, di ba? Nasa top ng pound for pound. Ba't may ikukumpara doon? Eh, yung mga yan, si Uguni, yan, si Sanchez, they are actually uh, commissioned to be uh, beaten up by John Real Casimero. Kaya lang, yung huli niyang tune-up, si Uguni, nabugbog siya. O ito, yung nga naman pagkaamali ni Sanchez, kaya po na tamaan na ng gulpi di gula. Kasi naging stay sa loob eh. O aminado naman ang kampo ni Sanchez, nagkamali sila doon. Nagkamali sila ng kalkula. But the question is, What if, di ba? What if uh, hindi sumabay? At what if hindi nagstay sa loob si uh, Saul Sanchez? Iba po ang naging outcome niyan. Bakit? Kanina lang, round 1 pa lang. Ang lalim na po ng hinga ni Casimero. Yun po ang mga dahilan kung bakit po natin masasabi na sinuwerte lang si General Casimero, mga kaibigan. Again, sinuwerte lamang po siya. Kung di kalidad ng mga opponent ang makakalaban po niya, hindi po yung mga ganyan tune-up. I am challenging you guys. O, oh, o oh, masayuki ito. I don't know kung mag-extend pa kasi last fight niya na to eh. So kung mag-extend pa si Masayuki ito, okay. Let's see if he will be able to give Casimero ah, uh, itong mga tinatawag na dekalidad highly ranked opponent. Tingnan natin, di ba? Kanina nga, sinasabi nga nila, no? Naku, lalong, lalong, yayabang ito. Kasi sabi niya kanina, eh, hey, paano ko mag insayo Ano lang naman yan? Hindi naman yan title bout. Sinasabi mo pa na yung pagka-overweight mo, ginajustify mo na okay lang. Ganito po yan yung pong sistema sa iba o sistema sa Pilipinas na pagka non-title bout, meron pong leeway na 1 pound. Depende sa kontrata yan kasi meron. Kung ang pinagkasunduan yung kontrata sa Japan, 122M punto, kailangan nyo na sundin mo. Sa ibang kontrata na may leeway, kapag non-title bout, okay, although super bantamweight, pero dahil non-title bout, may leeway tayong 1 pound, 123. Okay? Pero po, kung ang pinirmahan nilang kontrata sa Japan ay 122 pounds, wala pong leeway yan. ba? Diba? Hindi, wala pong allowance yan na 1 pound. Kaya wag mong sabihin, okay lang na nag-overweight ka. Okay, bakit po? Diyan po sa Japan, umover ka lang sa oras. Umover ka lang sa oras. Magagalit na sila sa iyo. Mawawalan na sila ng respeto sa iyo. Umover ka sa timbang, mawawalan na sila ng respeto sa iyo. Tingnan mo kanina. Pagkatapos ng laban nila pakas, nag-alisa na yung mga ibang tao. ba? Diba? So, ganun lang yung mga kaibigan. Silver Voice TV, comment down below. Let me know, mga kaibigan. Silver Voice TV, peace.